Samahan nyo ako, biyahe tayo. Yan, dito na si Sir Julius. Ewan kasnan? Dug mo yun, nag-dug. Yan guys, larga na kami. Nawagwag ta motor ka nakaduli na. Yan, kumusta kayo guys? Welcome back sa ating panibagong vlog. For today's video guys, biyahe ulit ako papunta kila Wifey. Pero may dadaanan tayo. Dadaanan natin si Sir Julius, yung senior ko. Kakasama ko sana na mag-ride, kaso hindi kami natuloy. Ngayon, dumating na yung in-order niya na intercom. Fridcon rin yung nabili niya. Daanan ko siya sa bayan. Itetest namin kung gaano kalayo yung maaabot. Kung totoo nga ba yung 1,000 kilometers or up to 1,000 kilometers na nakalagay sa box. Kaya yun, samahan nyo ako, biyahe tayo at mag-testing ng intercom. Gamit ko na pala guys yung R2R na KYT, yung helmet ko. Nabilhan ko na ng GoPro mount. At to guys, binilan ko na ng side mirror para mas malawak yung makikita natin sa likod. Limited lang kasi yung makikita natin dito sa may body mirror natin. Maporma talaga pero limited. Yan na, napaka clear. Kitang kita na yung mga sasakyan sa likuran ko. Yan, dito na si Sir Julius. Siya yung makakasama natin na mag-ride sa susunod guys. Pogi ng kanyang RC200 oh. Try connect natin. Yun guys, nakakonect na kami ni Sir Julius. Shout out ka Sir Julius sa vlog natin. Shout out sa mga tropa natin dyan sa Burgos Municipal Police Station at mga tropa natin sa Poblacion Norte. Yun. Manood kayo ng vlog ni Jeff sa JC Motorride. Yun, salamat sir, salamat sa pag-vlog. Yung YouTube, saka yung Facebook niya. Okay, tara. Pakipalo na lang, pakipalo. Thank you. Let's ride. Together with Fridcon. Tewang kasnan? Nagidog mo yun, nagidog. Nadalat ako, Caltexan? Sige, agas ka ta Caltexan. Shell nakto jukon. Di kandonin. Ay, sige. Guba, adaw pa matigas ko. 2 bars. Mukhang walang gas si Sir Dato. Na-stuck kasi yung motor niya guys. Nauna na. Nagre-record pa, okay. At para matesting na rin natin guys yung ICC, yung intercom connect natin na nabili natin kay Grip Moto. Yun, shout out Grip Moto. Kung gusto nyong bumili ng ICC, kay Grip Moto kayo bumili. Ratan? Silatan talikon? Sige. Ay, boy. Well, lanong. Actually guys, matagal na naming balak ni Sir Dato na mag-ride. Yung hindi ko pa nabenta yung 25R ko nun. Kaso hindi kami nabigyan ng pagkakataon na makapag-ride kasi full alert kami. Mag short ride lang kami, itesting lang namin tong Fridcon. Guwapo, RC200. Sana all sir, sports bike. Naging talikod dito. Tiis pogi.
Shout out Shell. Shell Santa Maria. Kung may Shell Boso-Boso, may Shell Santa Maria. Yan guys, larga na kami. Lalayo si Sir Julius. Hindi muna ako susunod sa likuran niya. Mag-slow down muna ako dito. Tignan natin kung gaano kalakas yung signal. Yon, lumarga na si Sir. Approximate 1 kilometer nung. What? Mangig mo pa lang? What? Tama lang? Wen, tapa lang, tapa lang. Sound check, sound check. What? Okay pa lang? Okay pa lang, nalawag pa lang. Okay. Sige na lang tayo. Wala, sige, sige. Nalawag, mayat pa lang? Ayos na lang. Wen, sige, sige. Alam ko, pinitaram tayo. Nalawag pa lang, adayo ka. What? Wen, adayo ka. Mayat pa lang, nalawag pa lang. Agawan naman. Nagsakan. Agag putad-putad dan. Kaya 1 kilometer siguro dyan. Ayaw mo parten. Kaya hindi pa. Hindi naglugo. Hindi ba? Ay, adayo atan. Adanak pelat 20 sakbayrang tay. Ay naman. Right ako mamata pasit. Slow down ka. One, three ako. Sige, nagsanak. Slow down ka, slow down ka. One. Lawagan. Mayatan. Okay. Okay niya tayo na. Pada lang nga kuat, adayo ko talagang agputod pero no aji di tuloy-tuloy mayat. One, malup na maligdan natin ni Bantay. Uwen numalingdan. Ano Bantay? Diretso pa siya na. Mayak sa ikan doon yun. Tana. Sige tan. Yun, may pupuntan raw si Sir Julius sa kandun. Sama na siya dun. Sa bagay nung no ag facing takat hambang agin nadayo. Boy. Okay mo tayo 100 meters nga kay nadayutan ka, adayo deja yun. Alin na dyan 50. Normal nga kwata, facing ta 50 meters okay deja yun. Anak ko lang. Man nalawag tatay, di diretso nga dalan. Dilabas dirang tayo nagawa ng anong tayo. Wen, kedan adanak pala jinti labas basit ti Shell. Ay mo. Yan kilometer. Sakto naman. Na-meet naman namin yung 1 kilometer na distance. Diretso na kami ng kandon. Sound trip tanong, sound trip. One. Da. Ada mangag mo na nga music. One, anda. Ah, sige, sige. Punta kami sana ni Sir Dato ngayon guys sa Ilocos Norte. So hindi natuloy na maka-exit ako kahapon sa kadahilan ng may naiwan pa sa billeting area.
Lagay rin natin sa display dito sa motor. Yan oh. Pwede rin nating i-control dito yung volume. Yun, medyo malakas na. Mamaya tawagan ko si wifey pag nasa Candon na ako. Sobrang init guys ng panahon, pero hindi mo ramdam yung init pag naka air cool jacket ka or air cool riding jersey. Pumapasok yung hangin, poging pogi ka talaga pag sport bikes, no? Yun nga lang, mas madali kang mangalay, pero sanayan rin naman guys, kasi ako nasanay na ako sa 25R. Nawagwag ta motor nang. Mga rod? Nawagwag ta motor ka nakaduli na. Ito na mabanta, Jekwa? When? Medyo tatay basit. Ito pa siya rin ng jong kini baktali, Jekwa, norte. Ito kitaan dyan, Jekwa, daw. Pisto da, dyan, Jekwa. Jibiliting daw. What? 1 week sa mo lang nung 10 days. 1 week? Diversion? Dep, sinakon? Kuhin, sige nung. Ingat, ingat. Ingat. What? Nice ride. What up? When nung. Thank you. Ingat nung, ingat. Ingat, Dek. When. Yan, dito na tayo sa diversion guys, at disconnected na si Sir Dato. Try nating tawagan si wifey. Yan, calling. Hello there. Hello. Hello. Candon na kon. Wow, hindi tayo naka-anti-diversion. Yan guys, tignan na lang natin mamaya kung kaya niyang na-record yung usapan namin ni Sir Julius at ni wifey, kung talagang gumagana yung ICC na nabili ko. Hanggang dito na lang yung ating vlog guys. Maraming salamat sa panonood at pagsama sa ating biyahe. Kung nagustuhan nyo yung ating video, pa-like, comment, and subscribe. Pa-share na rin para mas dumami pa tayo sa ating channel. God bless sa ating lahat guys. Ride safe always. Peace.